Be good. What's up? So sa kasalukuyan, what's up at welcome na naman sa panibagong vlog. Welcome to MarsDaily, your daily dose of photo and video and a little more about me. How about that? Okay, so for today, no photo and video, just a little. Today we're gonna be focusing more about family. It's gonna be a rush. Let's go. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. Ano, okay ka lang? Nahihilo siya pero still hanging. Okay, so ngayon, naabot na namin ang aming destination for today. It's actually a very short family vacation. Dito kami ngayon sa may Canyon Cove with the fam. Got my dad right here. Tapos si Ate Angie. Ay, Ate Angie, nahihilo ka. At si Mami nandun sa may lobby. So, hintay namin yung lola ko, sila Ungka, and the rest of the fam. Tapos mamaya, check-in na kami. So, yeah, literal na vlogger yung datingan natin ngayon. Let's go. Okay, so ngayon, bukod sa naghihintay kami na mag-check-in, ang dami-daming tao. Well, it's not bad though. Siguro dahil perfect season para mag-beach, mainit. Marami naghihintay at ito yung nanay ko. Ano? Si Daddy? Ha? Pinakinanapan ng parking na maayos. Okay. Uy. Pwede. Pwede. Yung owner kasi nirerentahan yun eh. Parang siya yung may-ari, tapos pinaparenta niya. At next ko na, wala pa rin. Walang sagot. Nainip na siya. Antayin na lang namin. may tinapay. I don't know what's gonna happen dito next, kapag pero kayo na. so far I'm having fun. Sure kung kasya. Ay, Ate Ceci. Ayaw. Master Drill. Kasama pa na siya. Uy! Uy, ano na? Hindi ka lalabas? Iwan! Iwan! Hindi ka lalabas? Okay. Bawal daw po lamesa or upuan. Ha? Bawal daw po upuan or lamesa. Ano ba kasi? Sabi nang sa Thursday na tayo mag-Bible study. Bakit ba hanggang dito dinadala niya yan? Sarap na kwentuhan namin eh. May dala ba kayo iihawin? Meron sila. Bukas nga, pupunta yata sila sa palengke. Kanta dito. Nagawin dyan. We're digging a hole. For what? I don't know, look at this stuff. Like this one. I don't know what this is, but it looks cool. Okay, so pagkatapos ng ng isang medyo matagal na gathering or sabihin natin kumain muna kami after namin mag-check-in. Tapos we got the family back all together. Yeah, everybody was having fun. Hindi ko sila gano'n na videohan kasi nga busy kami lahat kumain. And yeah, dito na kami ngayon finally sa Canyon Cove. First time ko dito. Sama tong to, yan. Bibirol niya daw ako yung kung totoo ba yun. But look at this amazing place. Diba? And the pool. Tsaka gusto ko muna dumaw daw. Yun ang gusto kong gawin. Tapos mamaya, basa tayo ng comments ng mga tao na nag-comment dun sa pinost ko about sa sino yung YouTuber na gusto mong makakolab. So, balikan ko kayo. Magsiswimming lang ako. Gusto ko makita yung sarili ko.
Ha? Kapag ganito? Oo nga naman, tangal yan. Bakit nakayuko? Bakit? Ba't hindi mo pwede ipataas to na? Ikaw mag-adjust, hindi yung camera yung... Malay ko ba? Oh, yan. Ito na yan. Yo. Killer. I miss you. Iniinom lang naman niya, Smirnoff. Sino? Wow! Kapal na mukha mo. Kami inalok, hindi ikaw. Ano mga vlog mo nga today? Ayun o. Bakit paano ba ito patayin? Hindi ko maalam ito. Mic test, mic test. Mic test, mic test. Mic test, mic test. Oo. Sino yung sumasayo ng ganun? Ang bigat pala nito. Ano ba ito? Paano kayo pag nasa disco ka, no? Woo! Woo! Ah, ang bigat. Promise. Ha? Hawa ka mo na. Ayoko na. Ang bigat eh. Dalagang Pilipina. Ano? Ayoko nga. Dali. Hindi ako marunong pala eh. Ate Se, ikaw, Ate Se. Dalagang Pilipina. Ano yan? Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Titikim lang ako. Mamaya kasi sa beach ha, doon sa beach mamaya. Kukuha na ko doon sa may beach mamaya. Dalagang Pilipino daw, may. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Okay, so kung may nakita yung drone footage na pinilabas ko sa vlog na to, gusto ko lang malaman yun na literal na pinaghirapan ko yun kasi inatake ng ibon yung drone ko. Literal na dogfight yung nangyari. So, yeah. And after nito, or nitong sequence na to, itong part na to, isang quick cinematic montage muna tayo. Kasi spend ko muna tong time na to sa fam. Let's go! So mga kaibigan, mga kaibigan. So guys, today's kind of, weird dahil I tried to shoot a lot of B-roll but nothing happened actually. It's funny dahil I tried flying my drone here sa Cove, but it ended up into a dogfight. If you don't know what a dogfight is, yun yung naglalaban-laban yung mga eroplano. That's how it's usually, called, a dogfight. Yung drone ko, nakipaglaban sa ibon at tinaray atakihin ng ibon habang nasa ere. It was funny. I was also scared at the same time na makita yung drone kong ganun, na iniikutan ng ibon. At yung clip lang na nakuha ko is ganito. At hindi gana ma-detail out yung itsura ng drone. Yung tipong ito yung drone, pinapaikutan siya ng ibon. At babuelo yung ibon pa ganun. Tapos biglang iikot pa ganun. Biglang aataking yung drone. So, out of adrenaline, lumipat ako sa sport mode. At dali-dali akong nagpalipad pababa pauwi sa akin ng drone. Medyo natakot ako pero alam ko na kakayanin ng DJI Spark na masugatan yung ibon na yun. I don't mean to harm any animals though. Kasalanan ng ibon yun kung masaktan siya kasi hinanting yung drone ko. Pero isa yun sa mga naging hadlang today kung bakit di ako nakapag B-roll gaano. Although we still have one more thing to save our vlog for today. We have like a total of 5 hours right now bago matapos yung vlog at i-upload yung vlog, bago matapos yung araw na ma-upload yung vlog. So, finally, after all the chit-chat and, the sugar coating on this vlog, basa na tayo ng comments about sa pinost ko ng isang araw
And the question is, sinong YouTuber ang gusto mong maka-collab? I'll just get my phone. One moment. Yeah, tagal mag-load. Ang bagal kasi ng walang yung una sa lahat, kung pumunta ka ng Canyon Cove, walang LTE. So, keep that in mind. Lalabas ka pa ng building para magka-LTE internet. So, this is quite taking a lot of time right now. Buti na lang yung Adobe Premiere, hindi kailangan ng internet para gumana. So, kalaban mo lang is Pure Soul and Katamaran. So, I did my best, guys. Wala talagang data. Tinry ko i-load yung FB. Yung lahat ng comments ng mga tao, so medyo nababaliw na ako at the moment. Kasi parang halos wala akong na-content today. Pero hopefully tomorrow meron. At mukhang sa point na to, dito ko muna tatapusin tong vlog. Kita kasi tayo bukas ng umaga. I-upload ko na to agad. As in like 3 hours from now, 2 hours from now. So yeah, medyo nakakabaliw na ang daily vlogging sa point na to. Medyo critical na ako. And syempre, huwag nyo kalimutan guys, like, comment, share, subscribe. Ako nga pala si Marco Mars. Peace out. Nagulos pa siya.